Hello friends! Welcome back again to Digital Era. Para sa araw na ito ay isi-share ko po sa inyo ang mga basic Ilocano words with example. At sana makatulong po tong video na ito para sa mga nagnanais na matutong magsalita ng salitang Ilocano. Pero bago ang lahat, huwag po sana natin kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga latest video. Suklay, sagaysay, sagaysay. Magsuklay ka nga ng buhok mo. Agsagaysay ka man ti buhok mo. Next, sulat. Surat, surat. Isulat mo nga ang pangalan mo. Ti Tagalog na ket, isurat mo man tinagan mo. Isurat mo man tinagan mo. Sunod. Sunod. Saruno. Saruno. Sunod na lang ako. Sunod na lang ako. Sumaruno naklatan. Sumaruno naklatan. O di kaya ay sumaruno nakon. Sumaruno nakon. Sunog. Puor. Sunog. Puor. Maaasahan talaga ang mga bombero tuwing may sunog. Maaasahan talaga ang mga bombero tuwing may sunog. Titag Ilocano na ket, mapagpiaran talaga dagiti bombero tunggal adda ti puor. Mapagpiaran talaga dagiti bombero tunggal adda ti puor. Suot. Suot. Ti Ilocano na ngay ket suot. Suot. In English, ito ay to put on clothes. To put on clothes. Isuot. Pag sinabi nating isuot, ay sa Ilocano ay isuot. Isuot. Matuto kang magsuot ng damit mo. Matuto kang magsuot ng damit mo. Masursuruan ka nga agsuot ti badom. Masursuruan ka nga agsuot ti badom. Takbo. Takbo. Taray. Taray. Halimbawa, takbo may aso. Ilocano niya ay taray adda ti aso. Taray adda ti aso. Takip. Takip. Kallob. Kallob. Halimbawa, takip ng kaldero. Kallob ti kaldero. Kallob ti kaldero. Tanggal. Tanggal. Ikat. Ikat. Damihan mo ng sabon para mabilis matanggal ang dumi. Damihan mo ng sabon para mabilis matanggal ang dumi. Kaadwom ti sabon na tapno mabilis or napartak nga maikat ti rugit. Kaadwom ti sabon tapno napartak nga maikat ti rugit. Tanggi. Tanggi. Tagalog ng or Ilocano ng tanggi ay tanggi pa rin. Tanggi. Tapon. Ilocano ng tapon ay beleng. Beleng. Huwag ka magtapon ng pagkain at madaming nagugutom. Huwag kang magtapon ng pagkain at madaming nagugutom. Madi ka agibelbeleng ti makan, taado ti mabisbisinan. Madi ka agibelbeleng ti makan, taado ti mabisinan. Tanong. Tanong, saludsod. Saludsod. Magtanong ka lang kapag meron kang hindi maintindihan. Magtanong ka lang kapag meron kang hindi maintindihan.
Ti Ilocano na ket agsaludsod ka lang no adda ti madim maawatan. Agsaludsod ka lang no adda ti madim nga maawatan. Tawa. Tawa. Ilocano niya ay katawa. Katawa. Halimbawa, tawa ng tawa. Tawa ng tawa. Katawa nga katawa. Sa Ilocano ay katawa nga katawa. Tawag. Ayab. Tawag, ayab. Ako ba ang tinatawag mo? Ako ba ang tinatawag mo? Sa Ilocano ay siyak ayati ay ayabam. Siyak ayati ay ayabam. Okay, next ay tapos. Tapos. Nalpas. Ang tapos ay nalpas. Halimbawa, salamat Lord natapos din. Salamat Lord natapos din. Ti Ilocano na ket salamat Apo nalpas met laeng. Salamat Apo nalpas met laeng. Next ay tulak. Tulak. Ilocano na ket doron. Doron. Halimbawa, itulak mo lang ang pinto. Itulak mo lang ang pinto. Sa Ilocano ay iduron mo lang tari daw. Iduron mo lang tari daw. Pag sinabi nating itulak, ito ay iduron. Sa Ilocano ang itulak ay iduron. Tupi. Tupi, kupin. Okay, tupi sa Ilocano ay kupin. Halimbawa, ikaw na muna magtupi ng mga damit. Ikaw na muna magtupi ng mga damit. Sikapay lang ti agkupin kadagiti bado. Sikapay lang ti agkupin kadagiti bado. Umpisa. Umpisa sa Ilocano ay rugi. Rugi. Halimbawa, bukas na ang umpisa ng kampanya. Bukas na ang umpisa ng kampanya. Nubigat ti rugi ti kampanya. Nubigat ti rugi ti kampanya. Ituro. Ituro ay isuro. Isuro. Halimbawa, ituro mo lahat ng gusto mo at bibilhin ko. Ituro mo lahat ng gusto mo at bibilhin ko. Isurom amin nga kayat mo tagatangek. Isurom amin nga kayat mo tagatangek. Next ay uwi. Uwi. Ilocano na ket awid. Awid. Halimbawa, gabi na, uwi ka na. Or gabi na, uwi ka na. Rabiin, agawid kan. Rabiin, agawid kan. Okay, next is utos. Utos ay baon. Baon. Halimbawa, utos ka ng utos, kaya mo namang gawin. Utos ka ng utos, kaya mo namang gawin. Baon ka nga baon, kaya mo't nga aramiden. Baon ka lang nga baon, kaya mo't nga aramiden. Subok. Pagsubok po ay padas or to try. Subok, padas. In English, to try. Halimbawa, subukan mo nga. Subukan mo nga. Padasam man. Padasam man. Sipa. Sipa sa Ilocano ay sipa pa rin, sipa, or English, to kick. To kick, sipa. Next, simula. Simula ay rugi. Rugi. Example, simula pa lang yan. Simula pa lang yan. Rugi pa ilang ata. Rugi pa ilang ata or rugi pa ilang dayta. Sayaw. Sayaw, sala. Sala. Tara, sayaw tayo. Tara, sayaw tayo. Intan, agsalata. Intan, agsalata. Sauli. Sauli, subli.
subli. Okay? Pag sinabi nating pakisauli sa Tagalog or sa Ilocano ay pakisubli. Pakisauli, tag Ilocano ay pakisubli. Halimbawa, pakisauli ang gamit pagkatapos gamitin. Pakisauli ang gamit pagkatapos gamitin. Pakisubli ti gamit numalpas nga gamitin. Pakisubli ti gamit numalpas nga gamitin. Sara, sirra, or to close. Halimbawa, pakisara ang bintana. Pakisara ang bintana. Pakisirra tatawa. Sampay. Ilocano nakot salapay. Halimbawa, kunin mo nga ang mga tuyong damit sa sampay. Alaem man dagiti namaga nga badoy jay salapayan. Salapay or salapayan. Okay? Next, salita. Ilocano nakot sao or sarita. Pag-isipan munang mabuti bago magsalita. Ilocano nakot panunutom unay nga umuna bago agsao. Sama, surot. Sama ako, sumurutak. Sali sa Ilocano ay sali pa rin. Same po sila. To participate. Sabi ay baga. Anong sabi niya sa'yo? Anyain baga na kanyam. Sagot ket sungbat. Isang tanong, isang sagot. Ilocano ay may sanga damag, may sanga sungbat. Payag ay manurot. Okay, sa English ito ay to agree. Okay, next ay punta. Punta ay apan. Okay, apan. Punta ka ba dito? Pag sinabing punta ka ba dito, sa Ilocano ay apan ka ba ditoy? Next po ay pasyal. Pasyal sa Ilocano ay pasyar. Halimbawa, tara pasyal tayo. Hintayon agpasyar. Yakap sa Ilocano ay arakop. Halimbawa, nakagaan ng pakiramdam ang yakap or nakagagaan ng pakiramdam ang yakap. Ilocano niya ay makapalag-an tirik na ti arakop. Next ay samahan. Ilocano nakot kadwaan. Halimbawa, samahan kita kahit saan ka man magpunta. Ti Ilocano nakot kadwaan ka uray sa dino ti papanam. Halimbawa ulit is samahan mo ako. Kadwaan nak. Ti Ilocano na ti samahan mo ako ket kadwaan nak. Pag sinamahan naman ay sinamahan. Kinadwaan.
No magkasama mat, kung magkasama ay, ang Ilocano ng magkasama ay agkadwa. Agkadwa. Magkasama silang umalis. Magkasama silang umalis. Agkadwada nga pumanaw. Agkadwada nga pumanaw. Next is silip. Silip. Pag sinabi nating silip, sa Ilocano ito ay sirip. Sirip. Pag silipin naman, silipin, ang Ilocano ng silipin ay siripon. Siripon. Halimbawa, silipin mo nga ang kapitbahay kung nakaalis na. Silipin mo nga ang kapitbahay kung nakaalis na. Ti Ilocano naket, siripom man takaruba no nakapanawon. Siripom man takaruba no nakapanawon. Sumilip. Sumilip. Agsirip. Agsirip. Okay, next ket, kailangan. Kailangan sa Ilocano ay masapol. Masapol. Halimbawa, kailangan ko yan. Kailangan ko yan. Masapol ko dayta. Masapol ko dayta. Next ay utos. Okay, pag sinabi nating utos, sa Ilocano ay baon. Baon. Halimbawa, utos ka ng utos. Utos ka ng utos. Baon ka lang nga baon. Baon ka lang nga baon. Pag utosan naman po sa Ilocano ay ibaon. Ibaon. Okay? Pero pag utosan naman po na parang katulong sa Tagalog, yung utosan, sa Ilocano ito ay babaunon. Babaunon. Next ay nakakapagod. Pag sinabi natin nakakapagod, sa Ilocano ay makabannog. Makabannog. Halimbawa, nakakapagod ang lakad ng malayo or nakakapagod maglakad ng malayo. Sa Ilocano ay makabannog magnati adayo. Makabannog magnati adayo. Pagod na ako. Pagod na ako. Sa Tagalog or sa Ilocano ay nabannog akon. Nabannog akon. Okay? Masama ang loob. Masama ang loob. Nasakit tinakem. Nasakit tinakem. Dahan-dahan. Dahan-dahan ket nainayad. Nainayad. Halimbawa, dahan-dahanin mo ang pagpapatakbo ng motor. Dahan-dahanin mo ang pagpapatakbo ng motor. Ti Ilocano naket, in-innayadem ti agpataray ti motor. In-innayadem ti agpataray ti motor. Next po ay apaw. Apaw. Ilocano ng apaw ay lipyas. Lipyas. Pag umaapaw naman po, sa Ilocano ay agliplipyas. Agliplipyas. Halimbawa, umaapaw sa galak. Umaapaw sa galak. Sa Ilocano ito ay agliplipyas iti ragsak. Agliplipyas iti ragsak. Pag umapaw naman, umapaw, sa Ilocano ay naglipyas. Naglipyas. Halimbawa, umapaw na ang tubig sa dam. Umapaw na ang tubig sa dam, sa Ilocano ay naglipyasan jay danom ijay dam. Naglipyasan jay danom ijay dam. Agos. Agos sa Ilocano ay ayos. Ayos. Pag umaagos naman, sa Ilocano ay agay ayos. Halimbawa,
Masarap maligo sa ilog dahil maganda ang agos ng tubig. Masarap maligo sa ilog dahil maganda ang agos ng tubig. Sa Ilocano, ito ay naimas ti agdigos iti waig ta napintas ti ayos ti danom. Napintas or mayat ti agdigos iti waig ta napintas ti ayos iti danom. Pag umagos naman, sa Ilocano ito ay nagayos. Nagayos. Next po ay lunod. Lunod. Sa Ilocano ito ay lemes. Lemes. Pag malunod naman, malunod, sa Ilocano ito ay malemes or malmes. Malemes or malmes. Halimbawa, huwag kang pumunta sa malalim na tubig, baka ka malunod. Huwag kang pumunta sa malalim na tubig, baka ka malunod. Madi ka ap-apan iti nauneg a danom, baka malmes ka. Madi ka ap-apan iti nauneg a danom, baka malmes ka. Pag nalulunod ang Ilocano nito ay malmalmes. Malmalmes. At pag nalunod sa Ilocano ay nalmes. Nalmes. Pag pagod naman po, pagod sa Ilocano ay bannog. Bannog. Pag mapagod, Ilocano niya is mabannog. Halimbawa, pwedeng mapagod pero hindi pwedeng sumuko. Pwedeng mapagod pero hindi pwedeng sumuko. Mabalinti mabannog, ngem madi mabalinti ag surrender o sumuko. Mabalinti mabannog, ngem madi mabalinti ag surrender or mabannog. Next ay hirap. Pag sinabi nating hirap, ito ay rigat. Rigat. Pag maghirap naman, tag Ilocano niya is agrigat. Agrigat. Halimbawa, ang taong masipag malayong maghirap. Ang taong masipag malayong maghirap. Ti tao nga nagaget adayo nga agrigat. Ti tao nga nagaget adayo nga agrigat. Okay? Pag mahirap naman, Ilocano niya is narigat. Narigat. Halimbawa, mahirap maghanap ng pera kaya kailangang magtipid. Mahirap maghanap ng pera kaya kailangang magtipid. Ilocano is narigat ti agbirok ti kwarta, iso masapol ti agsalimutmut. Narigat ti agbirok ti kwarta, iso masapol ti agsalimutmut. Pag sinabi nating magtipid, sa Ilocano po ito ay agsalimutmut. Agsalimutmut. Pag nahihirapan naman, ang Ilocano nito is agkarkarigat. Agkarkarigat or marigrigatan. Marigrigatan. Okay? Bitawan. Bitawan sa Ilocano ay ibbatan. Ibbatan. Halimbawa, bitawan mo ako. Bitawan mo ako. Ibbatanak. Ibbatanak. Pag nabitawan naman, sa Ilocano ay naibbatan. Naibbatan. Okay? Next is pahinga. Pahinga, sa Ilocano, ito ay inana. Inana. Pag magpahinga, sa Ilocano, ito ay aginana. Aginana. Halimbawa, magpahinga ka muna dito. Magpahinga ka muna dito.
Aginanakapay ditoy. Aginanakapay ditoy. Pag hinga naman, hinga. Hinga yung breath sa Ilocano ay angus. Angus. Pag huminga naman, huminga, sa Ilocano ito ay agangus. Halimbawa, hirap siyang huminga. Hirap siyang huminga. Sa Ilocano, ito ay marigatan so ng agangus. Marigatan so ng agangus. Okay? Next is habol. Habol. Sa Ilocano, ito ay kamat. Kamat. Pag habulin, habulin, sa Ilocano ay kamaten. Kamaten. Halimbawa, habulin mo ako. Habulin mo ako. Sa Ilocano, kamatennak. Kamatennak. Pag habulin mo, sa Ilocano ay kamatem. Kamatem. Okay? Next ay gulat or gulat. Gulat. Sa Ilocano ay kigtot. Kigtot. Nagulat ako sa biglang pagdating mo. Nagulat ako sa biglaang pagdating mo. Sa Ilocano, nakigtot nak ti bigla nga panagsangpot mo. Nakigtot nak ti bigla nga pinagsangpot mo. Nakakagulat. Nakakagulat. Makakigtot. Makakigtot. Halimbawa, nakakagulat ka naman. Nakakagulat ka naman. Sa Ilocano, ito ay makakigtot or makakigtot kamot. Makakigtot kamot. Next ay hanapin. Hanapin, sa Ilocano ay birukon. Birukon or sapulon. Sapulon. Halimbawa, hanapin mo ang nawawalang aso. Hanapin mo ang nawawalang aso. Birukom di mapukpukaw nga aso. Birukom di mapukpukaw nga aso. Maghanap. Pag maghanap, sa Ilocano ay agbirok. Agbirok. Or agsapol. Agsapol. Huwag kang tanong ng tanong, maghanap ka. Huwag kang tanong ng tanong, maghanap ka. Sa Ilocano ay madi ka nga damag, agbirok ka. Madi ka nga damag, agbirok ka. Pag mawala, mawala, sa Ilocano ay mapukaw. Mapukaw. Pag nawawala, nawawala, sa Ilocano ay mapukpukaw. Mapukpukaw. Nawawala ang pera kong nilagay sa bag. Nawawala ang pera kong nilagay sa bag. Mapukpukaw di perak nga inkabil ko di bag. Mapukpukaw di perak nga inkabil ko di bag. Pag nawala naman, nawala, sa Ilocano ay napukaw. Napukaw. Next po ay tingala. Tingala. Sa Ilocano ito ay tangad. Tangad. Tumingala. Tumingala. Sa Ilocano ito ay agtangad. Agtangad. Halimbawa, tumingala ka para makita mo ang mga bituin. Tumingala ka para makita mo ang mga bituin. Agtangad ka tano makitam dagiti bituin. Agtangad ka tano makitam dagiti bituin. Ang bituin po sa Ilocano ay between. Between. Next po is tapon. Tapon is beleng. Beleng. Bawal magtapon ng basura dito. Bawal magtapon ng basura dito. Bawal ti agibeleng ti basura ditoy. Bawal ti agibeleng ti basura ditoy. And pag sinabi din nating itapon, itapon, sa Ilocano ay ibeleng. Ibeleng. Okay? Okay guys, hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa panunood.
At sana meron po kayong natutunan sa video na ito. At huwag niyo po sanang kalimutang suportahan ang aking channel at mag-share po ulit ako ng mga Tagalog Ilocano words sa aking mga next video. Maraming salamat po ulit sa panonood. Thank you so much. Maraming salamat and agyaman.